good morning. Kahit 11 na dito. Umalis si Judith earlier, so tayo na lang mag-isa. Plano ko today is to go to Alma Arasan and maybe go through the trail ng papuntang Poliana Terra. But most definitely, I don't think we'll be able to complete it, especially given the time na siguro makakarating tayo dun mga around 12 or 1. And then we should be back around 5 or 6. Kasi ayaw naman natin abutan ng sunset or ng dilim. Right now, I'm just waiting for my phone and my power banks to get charged. Tapos, alis na tayo. We'll drop by a coffee shop. Mag-withdraw muna pala ako. Kasi I only have 10,000 tenge left. And then, book na tayo ng Yandex going to Poliana Terra. So, see you guys later. Let's see kung saan tayo abot at magkano kalayo ang mata-check natin. Mukhang maulap sa malayo, pero tingnan natin. On the way na tayo papuntang Alma Arasan. Sabi dito sa Yandex 48 minutes from here. So siguro andun tayo mga before 1:30, and then I think it's a short trek going to Hot Springs, yung mga mismong thermal baths. And then after that, we'll walk a few, siguro 1 to 2 kilometers going to Poliana Terra. But most likely, we won't be able to make it to yung dulo ng Poliana Terra, or at least where the viewpoint is. Although marami siyang viewpoints, most likely, we won't reach the 14-kilometer. Kasi parang yun yung nakalagay sa Wikiloc or yung sa hiking trails na map yung distance yan. But we'll try. Puntahin na lang natin kung saan tayo aabot. Kasi medyo gahol natin sa oras. Ayun. So, see you guys later. Tingnan niyo yung sasakyan ko. Medyo maganda yung weather ngayon, I think. So, sana maaraw ng konti. Pero medyo may clouds din. Basta sana hindi umulan. We have finally arrived. Dito tayo sa Alma Arasan. Parang wala namang entrance. So I think we'll just start the hike from here. Medyo malamig din yung weather, so I think it will be easy to do the hike. Ang ganda.
Finally. Pagod ko. Hello guys. Sobrang ganda dito. Hindi ko lang narinig nyo ako. Feeling ko kasi ang lakas ng ulan. Ay, ng tunog ng tubig sa ilog. Pero sobrang ganda. Hindi ko alam. Kada 2 steps ko ata nagpipicture ako tsaka nagbe-video. Kasi ang ganda ng tubig. Sobrang linaw. Tapos ang daming wildflowers. Especially spring ngayon. Sobrang ganda talaga. I mean, hinihingal ako. Kasi medyo paakyat yung unang part pero sobrang sulit. Sobrang ganda. Ito, going to the viewpoint. Pero since gusto nating lumayo ng onte, papunta sa Poliana Terra, we'll go this way. Okay. Na-late ko ding i-press yung start recording ng hike for Wikiloc. So sayang. Pero okay na din. Ito naman talaga yung starting point from the Arasan Baths. So let's see. Thank you, Judy.
Tago muna natin, may bubuyog eh. Okay, tara. Lahat tayo. Gusto ko lang ipagyabang na inakyat ko yan. Hindi nila akong gano'ng katarik yan. Diyos ko po. Like ayan. Ito yung trail. Saan ako galing. Medyo natakot ako. Salam. Турист, да? Yeah. Какая страна from? Philippines. Филиппин? Yeah. You. Kazakh. Я сказал. Филиппин, қаяқ? Қай жер? Филиппин. Philippine. Who? Ой, қалай? Location. Oh, Asia also. Asia. Ана аяқ қой. Далеко, да? Филиппин. Far. What's that? Location. Yeah, very far. Yes. Yeah. You too going? Yes. Where did you go? Poliana Terra? Yeah, Terra. Oh, You Terra go? maybe half only. No. Takkan sa. My say hi. My legs are tired. Yeah, like, Bro, go. Takkan sa. Terrace. how many hours? How? 2 hours. 2 hours going there. Neydi? Like time. Мы 4. 6 hours.
Oh, You. cannot. Туда терс? Yeah. Это 2 hours. Oh, that's still Yeah. long. What time is it? 3 o'clock. Тұрқауыз несі? 4 қой? 4 километр қалды ғой. 4. Ол баған ортасында 2 километр болған. Қазір Kilometer. 4 kilometer. Oh, okay. 2 hours. You go. No, it's already the sun. Там Going down, water. yeah. Water, классно. Oh, very good, huh? Very good. Да. Water. Water cold. Oh, you can drink. Yes. Oh. Was. Also there, I went down Yes. and then drink. Хум. Oh, You go, давай, брат. yeah, okay. Yes, go. Okay, Все, брат. Давай, не отдыхай. brother. Давай. Bye-bye. % na lang, pero ihahabol natin to. Punta tayo sa peak. I'll show you later. Fairness, mahilig talaga sila mag-hike. Ang daming tao. Sobrang ganda. Hello. Ayan. Sumakay na tayong bus. Sobrang bilis lang. Nagbanyo lang ako kanina tapos yung bus na nagmamaniobra, naghintay siguro ng mga 15 minutes. Tapos umalis na din kahit na konti lang yung tao. Ngayon, siguro balik muna ako ng hotel and then just freshen up a bit and then charge my gadgets kasi yung empty na nga yung Osmo Pocket. Sinarge ko na lang siya sa power bank ko. Hinga lang ng konti and then we'll go out for coffee. Let's check if open pa yung Flask. If not, we'll look for another coffee shop. I also need Wi-Fi kasi parang hindi pa inaayos ng Airbnb yung Wi-Fi ng room eh.
Other than that, I think we'll have no problems. Nakauwi naman tayo maaga. Kinat na lang natin sa first, I don't know if what to call it, waypoint waypoint or parang base point 1. Kaysa diretso ko pa sa Poliana Terra kasi ang tagal. Feeling ko pa uwi pa lang ako ng ganito. It's like naglalakad pa lang ako pabalik ng parking area ng Almarasan. Sobrang nag-enjoy ako. I mean, sobrang ganda. Parang hindi mo i-expect na, I mean, unang-una hindi ako nag-hike. So, yung pagpunta ko doon, very rare. So, I think it's very rewarding to see kasi syempre napagod ako. Sobrang ganda talaga. Parang narinig ko lang the whole time was yung tubig na umaagos sa ilog. Tapos minsan may mga ibon. May nakita akong parang sobrang liit na squirrel pero hindi ko na kung ano yun eh. Hindi ko na kumuha ng video eh. Ayun, it's so beautiful. So I just recommend you guys going to, sige, if you can't go any further, you can go to Almarasan Thermal Baths. Sa bungad pa lang talaga, pwede na kayong picnic din eh. I mean like you can hang out, hindi na kayo kailangan umabot sa thermal baths. And then on the way to the first base point, ang dami din pwedeng stop over. Like pwede kayong umupo sa mga batuhan, sa ilog directly. And then, yun, enjoy the view, enjoy the tubig. Kumpara dun sa, I mean, if you already did the tours ng lakes and canyons, I think this will be a good alternative then if you don't want to go around the city anymore. Kasi hawak niyo oras niyo and it's very beautiful kasi it's less crowded. Yung thermal baths lang medyo maraming tao kasi maraming locals who go to the baths. Pero yung mismong trail, parang 80% of the time, mag-isa lang ako sa trail. Tapos makikita, may mga kasalubong ka. But the whole time I was there, parang ang luwag. Sobrang sarap huminga. Sobrang linis ng hangin. Hindi ko alam kung ilang stop na, pero yun natin, mukhang malapit naman na. Ito pala yung SN Thai area, I'll show you. Hihintay tayo ng bus 7 papuntang Norisbay or basta sa Meridian Apartments. Kakababa ko lang ng isang bus sa 211 from Almarasan. Tapos yan, next bus na tayo going to Meridian. Medyo traffic eh, kaya feeling ko matatagalan. Yan. Traffic din, diba? Very rush hour. Hindi ko sure kung mag-Yandex ba ako kasi parang mahal din kasi ganun din, matagal din naman. So feeling ko mag-intay lang ako ng bus or maglalakad ako. Kaya ang layo kong lalakarin. Or maglalakad ako papunta sa pinakamalapit na maluwag na street para matunok na yung Yandex. I don't know. Ang tagal ng bus. So, ang ending, maglalakad na lang tayo papuntang subway station. Tapos, sasakay na lang tayo hanggang Abay ata yun or Zipex Zoli. Tapos, lakay na lang uli natin. I think that's better, lalo na rush hour ngayon. Medyo masikip din talaga. So, makasakay man tayo, matagal pa din. Pero, ito, mas mabilis. Pero, okay na to, siguro. Yan. Hindi ka malapit na tayo. Konti na lang. Hindi pala. Mga kalahati na tayo. Hindi naman mainit dito kaya mas madaling maglakad-lakad. Hindi ka magpapawisan. So, sa atin kasi parang konting lakad pa lang pawis-pawis ka na. Lagkit-lagkit mo na. Dito, grabe. Malamig. Siguro ang problema ko lang kasi 4 days na tayo nag-hike.
na constant lakad, like hours, 4 hours straight. Kaya lakad lang tayo. Ito, kahit hindi elevated, dahil nga medyo pagod na yung binti natin. Ay, makarating din naman sa paroroonan. True ba? Sabay-sabay na lang kami nag-jaywalking. Ang tagal kasi ng traffic lights. Ayan, isang diretsong lakad na lang to. Medyo malayo-layo lang. Tapos mag-left tayo. Medyo magulo na, no? Traffic eh. Rush hour kasi. Ayan, isang diretsong lang to. Tapos kakaliwa tayo. Tapos andun na yung subway station. Ayan, parang ang dali, di ba? Pero ang layo pa. Parang ang ganda ng sunset. Hindi pala masyadong kita dito sa video. Pero parang siyang may yellow. Ganun. Ayan, magkaka-establishments na. Hindi na tayo naliligaw. Pekaria. Ano lang dito, no? Pwede silang mag-yosi kahit saan. I mean, like, pwede kahit sa gitna ng daan, nag-yosi sila. Sa atin na lang, parang may designated area lang, di ba? Hindi ka basta-basta pwede mag-yosi sa Kali. Lalo na sa Makati. Kung hindi, huli ka, boy. Ganda ng flowers. Ayan. Ano ba to? Parang gusto ko din kumain. Kaso, may cash nga pala tayo. Pero sige, mamaya na lang pagdating natin ang apartment. Parang tagal ko na naglalakad ng diretso. Wala pa akong kakaliwa ang train station. Hindi ko pa rin makita yung train station. Nahirapan pa tayo ng lighter kanina. Nagtitingin ako doon sa parang kiosk for online payment, tsaka yung load ng Onay ata, pero hindi naman pala. Kaso, hindi ko naman naintindihan. Tapos yun, si kuya, nanghiram ng lighter. Ay, wait lang, ito na ata. Konti na lang. Left na tayo dito. Yan na, finally. Narating na natin ang train station. Subway station. Nakarating na tayo, kaso hindi ko alam kung anong station tayo bababa. Daming tao ngayon. Rush hour talaga. Hindi ko alam kung makakaupo pa tayo. Hindi ko alam kung makapag-video ako. Baka mahiya na ako. Kasi ang daming tao. Ayun na yung train. Huli natin. Madali pala dito, no? Kasi ito nasa gitna lang. So either left or right. Hindi masyadong wowza to, no? Kaya ng ibang stations na may parang pamural. So dito tayo. Mukhang yung train na umalis ay galing dito. Nakarating din sa wakas.
puno in fairness. Tramway station. Okay, papalapit na tayo sa bahay. Pero dadaan muna akong CU para makabili tayo ng coffee because I haven't had coffee in a while. Pero magka-coffee shop pa rin tayo mamaya. Pero gusto ko kasi mag-CU tsaka kailangan ko na ang yelo kasi hindi nagbibigay ng yelo dito sa Kazakhstan. I mean, nagbibigay sila upon request but not every store has ice. Let's see. Finally in Chibek Zoli. Hanapin natin yung CU. Ayun pala yung CU. CU. Arbat Street na to eh. So ito yung pinupuntahan nila paggabi. Na maraming nag-upo ng braso. Mga ganun. Pagod na ako maglakad. Full day na tayo naglalakad. Ano ba ako? Uwi din tayo maya-maya. At mag-i-impake pa ako. Punta tayong boarding gate. Hello, nakasakay na tayo. Medyo masyadong maraming dala natin. Ang laki. Hindi ko alam. Tingnan yung mga tao to scale. Sobrang laki. Let's cross the street when we get there.